si Malang Helen eh. Hi, morning. Kamusta? Salamat Lord. Matapos anong maglawa, burnish. Kaya din na. Yan na, nakaluto na ko upuan. Tortang tawong. Kapag may breakfast sa mga bata, karon. Kaya din naman. Arani sa ito, balitot baydaan. Okay, may gapo. Ito. Ay, nagilin na yun. Yan. Para makapanong gulay. Nagilin sa inahan. Para makapanong gulay. Every day gulay. Mayroon utang talong Friday, happy weekend ng tanan sa Laila, mid-morning Jeep Mendoza Bimong Tanan Joel Dominguez sa Cebu morning Kaguntagon Sikay Nasarong Tanan dia sa Korea Mas Anthony Huwag di Medina, ora da Kanyete, na desis Davao ron. Mas ila mga makabalo. Kamusta yung lakaw niya sa Davao, lakaw sa panahon. Dari mo sige na mag-101. Friday man ron, sa Zokron mo uli, kay muli, puro balis siya, kay namin. May naitabo dito. Parintis ang bana. Kapulungan po ito namin sa grupo sa Pundo, sa Dagong Matay Gapon, Condolence, Antipas Family. At kumuntantahan pa doon, hindi tayo lain, hindi tayo mutipas. Matipas ang amiga, ang close ng amiga. At kung may magbuwag pag dugay na hindi magkita, balag magkita-kita may balag pag dugay isang tulog mga matay na may hindi kung may magbuwag ang sak na po sa gabi na akong ganyan yung hangin dito si Amancia Ayuban Kanyusa best friend kami sa una pa isang anak karon na ang among ipamayabasan na makalipat sa mga kaagis kami pa gagmay. Salamat naman po kung nila kayo ano na asam. Morning ngayon, morning ma'am. Happy weekend. Sige sa taghap. Basta ano mo ito tangtawong Lutang talong, sudan, adobong manok at panas bawon sa mga bata. Dahil naman ang bawon at pagkain sa bahay sa bintag. Ang ibawon, dahil yung mahurot, maraming gandang yapon. Yung adobo. Yung adobong manok.
Wapa kaayo ng puta. Pinagupahan kaayo. Yan. Para paborito sa mga apo. Wapa kaayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pinito ko. Ito, talong. Ini ka kilo, akan nagkaknan. Kapag dua ka po sa bahay. Walo ang gida, napo muni ka po. 80 ang kilo. Malas tao eh. Napura ka po kada sa kilo, ang kuha ang duha. Malang kasabaan ko. Ang itota ko dito sa mga po duha. Hindi na. Dana, walo. Wala na. Wapa kayo ng tutang talong. Magbanggod di ay ko kamuti. Kaya magluto ko niligid mga kamuti. Sipityo sa una, ang ligid kamuti haning kuston o dahon sa lubi. Kita niyo yun ba? Yung mangguran ha. Kaluhan yung mangguran hanggang sa to sa Alicia. Maayong gabi tanan. Karon dai sa gabi manggod bulanghoy. Bulanghoy. Bango ko kamo sa kay magligid ko. Maayong gabi sa tanan. Bango di ko ng kamuti kay magligid ko. Hindi kang niligid karon ngayon ko kung dahon sa lubi. Ang karami ang ligid nito sa unang guwang. Ang ato di kong surami ang ligid. Ang sarang mo nakaligid yung grabe gamot, grabe mahala sa 10 kilo. Ligid na mo kung pagkas ng gaya na may special nga hatangan. Lunes mandos gabi nagharap ng igagaw yung mga muli at ako galis siya ron. Lunes gani wa madagan kay sila subaw ba magtagbo lang niya sa IPM ubad mo nga mo sa among kuan sa among sumpay sa among kinabuhi to kanang among kami ugma solid na followers. Salamat kadto walang patilawan na mo sa among Medgate, Woodwood, sa mga langhoy, limugan mo na yung panita, naging singilan tao sa tigas, paghigas na inaso. Kaya namalagay pinas, magigmit o makuhol. Kita laman tawag ko na ito sa ICM. Ang daman din na mga adlawa, gamit niya. Kaya ba na kagkinsa ka, malamang ka magpaminsyon sa imong kabulutan, di ka magpaminsyon. Mami ninay na ni Precious nang magiha sa kan pagsugod o pag-vlog na mo, pag-video, permi na sang subaybay.
gusto dahon. Gusto nila dahon sa lubi. Imbis na naghapdir ako ganyan sa trabaho, kay muli na yung galis siya, kay napod may nahitabo dito, kapulungan sa akong grupo. Dugay ko magkailo ko, makausimana pa magkailo. So po, dapat ito sa mga anak ko ay siin, mga kabat ng mga siin mo po ko. Wala nang halaan nga dali na ko ito nga dyan eh. Bangod na lang ako pagkapunti ko, mga nasigirin. Bangod na po gamay. Parang pilawan niya. Kaya tama naman ang sigilan ko sa mga yung kakanin. Ito pa ito sila natin. Wala mo. Tignis na sila mo po. Wala mo. Precious. Maninay na ni Precious. Mami Ninay. Ito po itong Mami Ninay nga taga Valencia. Ay punto. Kani sa taga Islana. Ay nasod naman ito. Balikbayan. Bakasyon na lang si Zaka. Berti si Zaka ang manay. Sabay po na siya makigit na. Nag-meet na sa supaw. Napag-meet na sa supaw. Ako lang ay wapak. Yung tayo mga nilipirahan ko rin na si Zaka. Kaya mga rin ko dito pa sa lubong. Karon magka mamatagod niyo mapuhon. Puhon kalau yung siguro. Ako bang gulo na? Kay status parami nga. Paano na niligid? Niligid nga kamuti. Ang magkura na. Ganyan pa din ang mungguran na palit. Karon singot siguro yung pangita sa pagbilaran. Naamang ko ibang guran po sa amo gamit po itong niligat to. Hindi ko pasinsa sa gagaw. Kaya sabi ko nilakaw ganiha. Kung nakapanglaban ako. Kapag makaligamot pa nito, nilakaw na ko kay natuman ko, ikauli ko guys siya. Yan, sa ating supaw nga, hindi ko sa paulihan, kaya mag-abat kami uma. Muli, ngita na lang kong pagi nga, makagamit ko kamuti. Kamuti niligid. A few moments later. Kani kids, mga kids. 129. Kaya nangita mi o career kay tagaan si Ninang. Tagaan si Jesus si Ninang. Ninang. Isa na yan. Bumalik ilang kanan. Wow, daan na magiging kanan. Ano to? Ano na to? Ano ba yung career may pangita mo? Mata na sa gabantay. Tiling ko no, haros Precious. Abang gisuroy kay no, nadani. Mata na kas na baji. Di baji mo na. Ibuka pa. Akala na naman. 1,000 kapin? Halan sila lagi pulit ni baby. Oh, mabito na oh. 1.6 na lang ma'am if na discount. Oh, 1,600 ko no. Papaw. Asa may gataman nga pay ka man? 3 years old mo siya ma'am. Zero po 3 years. Popular mi dahil sa man to. Nga na po to. One color po na ma'am. Gray. Tapos niya. Tulog ko ba? Precious. Nakik... Ano pilang brand nga mas barakan? OnePlus. Branded man eh. Ano medyo... Branded mo na. Okay, ang kani siya Ang tangtangan. lang inyong mga ganito. Oh. Puli-puli. Pwede na yung kuranan. Pwede manali lang.
Oh, magsabit dyan mo pa. Kapuyan ka magdala-dala ang medyo sanang lapad ko lang sa magulit lang hindi lang sanang magamit hindi lang kanila po Ibakas day. Ibakas bitan niyo mo sa matungtong si Bibi. Pa, patudlo. Wala, kasaan na. Gamit na pa oh. may balon eh may balon eh Bibi, insa mo na be, kapuliki man ka. Nya, okay kabit tong kuan. Jaga tong laylay pagkama kasi mong hawak ra. tangan na to No. pagkasagaran mo na dati na ganahan ko kung sa mga pagkain sa ano pag-iwan sila sa panggalan Be, di ba masuk ko precious be? Be. Be. Kenapa? Be, mana mangikoyog ani be? Precious. Sakto din koyog ka be. Naitok na. online kay barato na dahil iba no Tangki. online kaya magmakatulong dito Kantong ka programay pa, sa man to. Na maitok na na. Ala, maitok. Sakay na master plano. Nga na. Nanagangman. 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 Nina, thank you Ninay. Kulit na mayari mo Ninay. Box rin bayari. Box na lang may pa-counter kaya mo na magigamit. Pwede bitaw. Oh, hindi ka mag-listen. bigay ko anis yun ang salidan Salidan. diba palitan mo na ni na Wala, sundo ko na yung box. Itak na. Ikaw tatudoy. Ay, itak na. Ay, ito kagilay na. Yan sa mula, bi. Yan sa mga ni ate, bi. Ay, sa gilay. Ikaw na din, ikaw na. Palitan siya. Kabayad mo na ron. Kaya mo na bata? Tubang pao. Buhay. Isuko na. Pwede mo pagkatanga sa siya. hard part niya para medyo ano ko
Huwag tanan din mo pasawa. Kasi na be, nakulong ka sa tisa ni mama, nanay. Ha? Ginsa mo ka? Jesus, naitik na. Naitik na. Buhay. Ang kamot Nawa. Precious. Nice, be. Nice. Nice, be. Nice. Ha? Nice one. Nice. Hala, nice. Salamat, maninay. Duaan pa. Naka na namin pabayra. Pwede na. Karing box. Kung magtalikod, like atubang siya sa imo ha, mga kaya parang sa tigan ng mga lahi. Kung nasa atubang, nagala na parang Kayo humok. Oh, sa likod. Nice kuno nice. Sama yan, saman. masa mo yung bagot ni mo. Masaman. Ha? Okay na ka, be? Masay presyo na, day? 1.6 na lang siya mabili. Ako pa, 1.6. Ano yung kuling-kuling sa doon? Tiling-tiling. Salamat sa... Kala, awid na ron. Birunay. Dah, magabong ka di mo inom bibiron. Oh, bigil. Yung ano? Bigo ako na Ito ka plurami kay... Ito may... Kama sila? para manggutok. Para! Pamando. Ano sunod sa bali? Sa'yo magbayan. Na. Sakay nga si Jad ng kanan. Panpiti. Panpiti ba yun? Kabridan eh. Minta ko sa pao sanggalat. Minta ko nung sanggalat niyo pao. Gusto nga dagdo. Ay, ado sa tay. Minta ko sa sanggalat. Ay, naman siya. Di si Mando tayo magagot na. Sanggala para dito. Ada ha, ka. Ito mas ito sanggalat. Ada naman gamit to pay bayad. Ala. Di man siya maglisod kaya nakuha naman siya. Sige, suri-suro. Sige, suri-suro. Kita ko mo sanggalat si nanay. Ha? Ala. Dito yung bata. Salamat ninang. Ay, ang lapit. Panduhan, mas precious. Huwag tanan din mo pasawa. Kasi na be, nakulong ka sa tisa ni mama, nanay. Ha? Ginsa mo ka? Jesus, naitik na. Naitik na. Buhay. Ang kamot Nawa. Precious. Nice, be. Nice. Nice, be. Nice. Ha? Nice one. Nice. Hala, nice. Salamat, maninay. Duaan pa. Naka na namin pabayra. Pwede na. Karing box. Kung magtalikod, like atubang siya sa imo ha, mga kaya parang sa tigan ng mga lahi. Kung nasa atubang, nagala na parang Kayo humok. Oh, sa likod. Nice kuno nice. Sama yan, saman. masa mo yung bagot ni mo. Masaman. Ha? Okay na ka, be? Masay presyo na, day? 1.6 na lang siya mabili. Ako pa, 1.6. Ano yung kuling-kuling sa doon? Tiling-tiling. Salamat sa... Kala, awid na ron. Birunay. Dah, magabong ka di mo inom bibiron. Oh, bigil. Yung ano? Bigo ako na Ito ka plurami kay... Ito may... Kama sila? para manggutok. Para! Pamando. Ano sunod sa bali? Sa'yo magbayan.